Hello mga bossing! Welcome back to my channel! Kayo po ba mga bossing ko ay merong negosyo sa kasalukuyan at gusto nyo po na dyan na kayo yumaman sa inyo po negosyo? Kayo po ba mga bossing ko ay nagnanais na magkaroon ng negosyo at kayo po ay walang punan sa ngayon? Ito po mga bossing ay ilagay nyo lamang sa inyo pong pintuan at kayo po ay kumbaga iaadya nito kung paano po kayo magkakaroon ng sarili ninyong negosyo na kayo po ay kikita at maaaring dyan na rin po kayo yumaman. Kayo po ba mga bossing ko ay nagnanais na lumakas ang inyong karisma? Kayo po ba ay gusto nyo po na tipo na lagi kayo suswertin or kaya malayo kayo doon sa mga tao na kinaiinitan po kayo or kaya kinaiinisan kayo yung kululang dugo po sa inyo? Ito po mga bossing ko yung pagagaanin natin ng kalooban ng ibang tao sa inyo para po malayo kayo sa anumang makapahamakan kasi yung mga bad intention ng ibang tao na kainggitan kayo, kayo po ay parang kulong dugo nila sa inyo na hindi nyo mas sila inaano, mahirap po yung mga ganyan sitwasyon. Kaya mas mainam yung ba tipo na malapit sa inyo ang swerte, malapit sa inyo yung tao na kumbaga hindi nyo mainaano eh bumait po sa inyo. Kung kayo po ay nakakaranas na ng ganyan sitwasyon, subukan nyo po ito. Ako po mga bossing ko ay isa rin sa mga nakaranas ng ganyan. Yung ba tipo hindi ko naman sila inaano ay talaga namang napagtitripan po ako. Yung parang ako ay laging apple of the eye po nila. Pero mga bossing ko ay gumawa po ako ng mga iba't ibang mga pamamaraan para po malayo ako sa mga ganyan sitwasyon. At ako po eh, pero ang pinaka way na ginawa ko, nag-focus ako sa akin pong pamilya. Kasi in short, kung kayo man na may problema pagdadaanan, ano't ano man po, pamilya pa rin po yan. Yan po, kauna-unahan, tutulong po sa inyo. Tapos, umiwas din ako. Isa rin po yung sa pag-iwas sa mga tao na hindi makakatulong sa inyo yung mga toxic sa inyo pong buhay. Pagkatapos po ako sa pamilya. Tapos gumawa ako ng ganito para lumapit ang swerte. Kaya kung kayo po naniniwala sa mga ganito mga pamamaraan, ang video ito ay para po sa inyo. Bossing ko ay isa sa mga aking mga nabanggit na mga nagnanais na magtagumpay sa inyong negosyo sa ngayon. Kayo po ay nangangarap na magkaroon ng negosyo dahil wala kayong pungunan sa ngayon. Ngayon po mga bossing, ito ay gagawin nyo lamang at kayo po ay iaadya nito kung saan po kayo magkakaroon ng puhunan or kaya magkakaroon kayo ng sideline na dito na kayo aasenso at malalayo kayo sa mga toxic na tao at ganoon din po yung lagi kayo suswertein. Makapag-focus kayo sa family kung paano kayo magtatagumpay sa buhay. Subukan nyo po ito at napaka-epektibo po nito mga bossing. Ngayon po mga bossing, dahil pinagdaanan ko ang lahat pong yan, ako nga po ay nalugi sa negosyo, ako po ay nangarap na magkaroon ng negosyo kaya lang wala akong puhunan. Tapos ako po ay may magulo nga pong pamilya dati, tapos ganun din yung napasama ko sa mga toxic na hindi naman makakatulong. Yung ba tipo na instead na ikaw ay malagay sa maganda, ay mas magiging worse pa ang takbo ng inyong pamumuhay. Kaya mas mainam, focus na lang tayo sa family. Ako po yung nag-focus sa family, tapos nag-focus kung paano magtatagumpay sa buhay. Tapos nag-focus po ako sa mga pampaswerte, mas kumapit ako sa mahal na Panginoon at dinagdagan ko ang sipag at tiyaga. Sa pamamagitan po nito, kasi napakahirap gawin lahat, umpisahan ang mga yan, nang wala kang mga pangontra sa mga kamalasan, mga bossing, di ba? Kasi minsan mapapaisip ka na, parang ang sipag-sipag mo lahat na may ginawa mo, pero lagi ka nalang minamalas. Ngayon po, palalapitin natin ang swerte or babaguhin po natin ang takbo ng ating pamumuhay sa pamamagitan ng mga simpleng pamamaraan. Ano po ba yung mga bossing ko? Ito po yung clove. Kayo po ba mga bossing ko ay meron ng clove sa loob ng inyong tahanan? Ang amoy po nito mga bossing, lighten po ang amoy po niya sa star anise. Ganyan po yung itsura po niya. At ako naman po ay na sobrang natutuwa sa produkto po ng Nanay's Best. Nanay's Best is the best. Lahat ng produkto po nila ay ang gaganda ng quality. Tapos ito pong clove na to, ang lalaki po ng pinakabunga po niya kung ikukumpara sa iba kong kasi nakailang ganito na po ako mga bossing sa mga ginagawa kong pampaswerte. Almost magto 2 years na rin po ako na gumagawa ng ganito. Pero dito lang talaga ako na-amaze na paulit-ulit ko i-share sa inyo dahil kapag ako yung na-amaze, ay talaga sasabihin ko sa inyo kung ano yung tunay na kung ano yung aking pagkakaano dito. Talaga ako yung na-amaze nga po sa kanya kaya sobrang saya ko nang ito po na-order ko sa Lazada dati. I-research nyo lamang po na Nice Best product at marami rin po mga bossing na nagpatotoo na po yan na talagang magaganda. Lahat aking mga nire-recommenda sa inyo mga bossing ay talagang magaganda. Kaya lang po ay merong yung iba, may mga nagpapadala. Pero na ano pa ako, parang nag-aalinlangan pa ako, i-message ko yung mismo nagpadala.
kasi ayoko nang magre-recommenda po sa inyo na ako po yung mapapahiya. Kaya kumbagay ganun po akin pong ginagawa. Kaya yung lahat ng mga in-upload ko at pinakita ko po sa inyo ay nire-recommenda ko pong maganda po talaga. Ngayon po mga bossing ko ay ito po yan. Ilalagay lamang natin ito sa ating pong malinis na lalagyanan. Tapos, ang bango. Ang bango mga bossing. Alam niyo po ba yung mga panahon na nape-pressure ako sa mga pagsubok na dumarating sa amin? Ito lamang po mga ito ang aking pong naging sandigan. Kasi syempre may kanya-kanya rin naman kaming buhay na magkakapatid. Hindi rin, kumbaga akong mga problema ko ay hindi ko naman pwedeng paulit-ulitin sa kanya. Diba pag may problema ka pinagdadaan na parang gustong-gusto mo paulit-ulitin yung kwento. Pero yung tao nakikinig sa'yo, may iba rin naman siya pinoproblema. Kumbaga hindi rin siya makakapag ano sa inyo, makapag-focus ng pag-iisip kung anong dapat mong gawin. Talagang sarili nyo lamang po talaga mga bossing. At ito po ang masasabi ko na makakatulong po sa atin sa mga problema natin pinagdadaanan, sa mga pangarap natin para mabilis natin itong ma-achieve. Ito lamang po yung mga nag-focus ako, lalo ko na nalangin sa mahal na Panginoon, nagtapon ng kamalasan sa may silangan, pagtapos gumawa po ng mga ganito mga pampaswerte, ito lamang po ang dinagdag ko sa aking pong buhay. Bukod sa panalangin sa mahal na Panginoon, gumawa ng pampaswerte at sipag at tiyaga. Talagang ang laki po ng pinagbago na aming buhay at tapos nagsunod-sunod din po yung mga swerte na dumating na hindi ko rin inaasahan. Basta alam ko lang kumayod para sa pamilya, basta alam ko lang sinishare ko aking mga kaalaman, basta parang ganun lang po. Kaya nung ako po yung natangkilik, lumaki po yung mga subscriber, hindi rin ako makapaniwala sa mga nagaganap. Basta ang alam ko, gusto ko lang mag-share, gusto kong rumakit para sa pamilya, gusto kong mabagong takbo na aming pamumuhay at yan nga po yung naganap. Yan din yung panalangin ko sa mahal na Panginoon ng pagbabago ng aming buhay. Kaya kung kayo po isa sa mga nagdanais na mabago ang takbo ng inyong pamumuhay, subukan niyo po itong gawin. At sinisigurado ko po sa inyo, nako, ako po hindi po mapapahiya sa inyo dahil ito po yung subok na subok ko na. At marami rin po ako mga bossing na sa araw-araw na ginawa ng Diyos ay mga nagpapatotoo na sila po yung sinuwerte. Kaya kung kayo po ay nagdanais din na swertihin sa buhay, subukan niyo po ito. Marami rin mga po ako naringga na, naku, yan may marami pinagdaanan yan. Kaya, kumbagay, naawa na rin ang Diyos. Nakakaawa din naman talaga yung taong yan, lahat na yung nirakit. Tunay naman po yun, at ako po hindi nahiya doon. Ang nakakahiya, yung sumuko ka sa hamon ng buhay. Basta habang may buhay, may pag-asa mga bossing. At yan eh, sinisigurado ko po sa inyo kung ano po ang katayuan nyo sa ngayon. Mababago po yan, basta ginusto nyo. Basta kayo po yung nangarap, nanalig sa mahal na Panginoon, at gumawa po ng pampaswerte at dinagdagan ang sipag at tiyaga, wala pong imposible. Ilang po guys, salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing!